Hello guys, mabilisang vlog na naman tayo. So today, ngayong araw is pupunta tayo sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan. So ayan, madaling araw pa lang is nag-prepare na ako. 5 AM yung call time pala namin. So pupunta na ako sa meet up namin sa 7-Eleven. So ayun guys, dumiretso na ako sa 7-Eleven. At yun, pagdating ko dito may pulis, akala ko uli na ako guys. Dumiretso na nga rin para kami dito sa McDonald's Crash Out dahil dito ang meet up ng grupo namin. So ayan guys, ang ruta pala namin today is Tagupan to Santa Barbara. Diretso lang sa Urdaneta, Bypass Road, patungong Binalonan, Asingan Bypass Road at Santa Maria, diretsong Tayug, patungong San Nicolas at paakyat na sa Maliko, Pangasinan. After 30 minutes, nasa Urdaneta na kami guys. So magbo-bypass road na lang kami. So ayan, I feel the freshness at calmness sa daan. Nag-video pa ako, no? So ayan, nakaabot na kami sa Santa Maria. Oops, may pulis pa doon. Buti na lang, hindi kami dumiretso. Ayan. Tamang kape lang muna dahil may nanlibrisan. Pagkatapos nga namin magkape at magpahinga ng konti, ay dumiretso na kami sa paglalakbay. So ayun guys, sa haba ng aming biyahe, kapag natanong mo na ang San Nicolas Arc ay talaga namang mawawala ang iyong pagod. At kapag nalampasan nyo nga pala ang kanilang bayan guys, ay dardetso na lang kayo paakyat sa Maliko. So ayan, grabe naman daw niya, butas-butasan, tapos iiwan, mahirap yung gano'n. Sheesh! So ayan, grabe, natatarang yung bundok na yan, napakataas, akitin namin yan. So ayan, kita niyo yung signage, Welcome to Maliko. Ito nga pala yung boundary, papakyat. So ayan, walang tao, mamaya ka sa amin. So ayan, selfie check, oops, yan, tamang tama. Grabe talaga dito sa Maliko. Pagkaganda ng tanawin, grabe, bakit walang breathtaking na yung view. Grabe, samahan pa ng ganyan mga grupo. Grabe, napakadisiplinado, babangke, mga 90 degrees yan. At naalala ko nga pala, vlog ko nga pala ito, kaya magpapakita ko. Hi! So ito nga pala guys, yung sinasabi kong gawa kanina, grabe dinamon yung daan. Kaya may ingat lagi sa pagpakyat dito sa Maliko guys. So yun guys, habang malapit namin sa taas, is nadaanan namin itong signage na to. Sabi dito is Masinloc District, Nueva Vizcaya. Di namin alam kung nasa Nueva Vizcaya na ba kami o sa Pangasinan pa rin. At konting tip nga pala sa kapwa natin riders dyan, pag may nag-point ng paa sa mga ganyan, iwasan nyo sa part na dyan kasi may hazard sa mga ganyan. Sa ganda ba naman ng falls na yan, hindi namin pigilan ng kasama namin maghilamos dyan. At first stop, Mangilit tindahan kung saan matatagpuan ang share ng tank na ginamit noong unang panahon. Sheesh! Dito sa Mangilit tindahan, hindi niya problema ang pagkain dahil may mga pagkain din silang binibenta rito. Matatagpuan din dito ang tangke at pwede kayong mag-camping overnight dito dahil malamig ang panahon dito. Isip lang, napakahirap pa, pwede pala dito ay. At dito sa part na to, talagang in-explore namin ang lugar na ito dahil sayang ang 20 na binayad namin. So dito, tamang setup lang muna tayo dahil magti-take sana tayo. Kaso, dang. Butay, may makyat na dyan. Pakas!
Bandi kayong ko dito dahil. Maganda magtag dito no. Tapos yung kabilugan ng buwan gumagano. Dito nakikita yung ano. At second stop, dito nga sa famous o sikat na pasyalan kung saan natagpuan ang Maliko signboard na dinadayo talaga ng mga pumupunta o makyat dito saan. After nga namin mag-picture-picture dyan is kumain na rin kami dahil gutom na rin kami. Pag madaming tao dito guys at bitin kayo, pwede kayo mag-picture dito sa kabila dahil dalawa ang signboard dito na pwede nyo pagpicturean. After nga namin mag-group photo at kumain dito is nagpasya na rin kaming umuwi dahil mainit na rin at pagod na rin kami. Grabe naman dyan, Maliko, apakaganda mo. Ito lang yung baluktot na daan na nagpapasaya sa'yo. Char. Kaya sabi ko sa sarili ko, someday isang araw, ibabalik-balikan ko ito. Pagbaba namin dito sa Maliko guys, is dumaan muna kami dito sa tulay kung saan may magandang ilog pala dito at pwede kang maligo. Kaso wala kaming mga dalang mga damit. So hanggang dito na lang guys. Kung umabot naman kayo dito at nag-enjoy sa panonood, please like, share, and subscribe. Salamat!